We're going to continue on our series on having the divine mind, the access to the mind of Christ Absolutely amazing po ang, ang binigay na opportunity sa atin ng Panginoon to access His mind And to have that opportunity and ability to have this moment with Him So, ang importante po ay maintindihan natin from the perspective of God kung ano po yung gusto niyang ibigay sa atin as a message. Bago po tayo mag-open in prayer, basahin po natin ang ating career story found in 1 Corinthians chapter 2, verse 6 to 16, NLT version. Sabi po rito, ni Apostle Paul to the Church of Corinth, Yet when I am among mature believers, I do not speak words of wisdom, but not the kind I do speak words with wisdom. but not the kind of wisdom that belongs to this world or to the rulers of this world who are soon forgotten no the wisdom we speak of is the mystery of god his plan that was previously hidden even though he made it for our ultimate glory even uh, before the world began but the rulers or rulers of this world have not understood it if they had they would not have crucified our glorious lord that is what what the scripture says when they say, No eye has seen, no, no, no ear has heard, and no mind has imagined what God has prepared for those who love him. But it was to us that God revealed these things by his spirit, for his spirit searches out everything and shows us God deep, deeps God's deep secrets. No one can know a person a person's thoughts except that person's own spirit and no one can know God's thoughts except God's own spirit and we have received the yeah. god's spirit not the world spirit so we can know the wonderful things god has freely given us when we tell you these things we do not use words that come from human wisdom instead we speak words given to us by the spirit using the spirit's words to explain spiritual truths but people who aren't spiritual can't receive these fruits from God's spirit. It all sounds foolish to them, and they can't understand it. For only those who are spiritual can understand what the spirit means. Those who are spiritual can evaluate all things, but they themselves cannot be evaluated by others. For who can know the Lord's thoughts? Who knows enough to teach him? But we understand these things, for we have. the mind of Christ. And may the Lord add blessing and power to the reading of His mighty word. Now, for those who are nag-iisip, paano nga ba natin makukuha ang isip ng Panginoon? Kailangan po natin, una sa lahat, tanggapin siya bilang Diyos at Tagapagligtas. Kapag natanggap natin siya sa panalangin na maging Diyos at Tagapagligtas ng ating buhay, tayo po ay binibigyan ng Panginoon ng karapatan, ng access sa kanyang kaisipan. Kaya nga po, pag nakakita natin ang pag-iisip ng Panginoon, laban sa ating pag-iisip, meron tayong makikita ng pagkakaiba at ang lawak ng pagkakaiba. Sa oras at araw na tayo ay nakareceive sa Panginoon bilang Diyos at Tagapagligtas, sa ng ating mga mata na tatanggal ang ating pagkabingi dahil ang Espiritu ng Panginoon ay pumasa sa atin. Kaya nauunawaan na natin ngayon ang mga spiritual na bagay. Tulad nga po ng isang let's si say may kausap ka na manginginom at pinag-uusapan natin sa, sa conversation na ito yung pagiging uh, manginginom niya. Pag tayo po ay nagturo sa kanya ng mga spiritual na bagay, Maliit po ang pagkakataon na mauunawaan niya to dahil siya po ay walang akses sa mind ng Panginoon dahil hindi niya pa nga po natatanggap si Jesus bilang Diyos sa tagapagligtas. Kaya nga po ang kanyang wisdom, ang kanyang karunungan, ang kanyang kaalaman ay kakaiba sa tinuturo natin kaya hindi niya po maintindihan ang importansya ng Panginoon sa, at, sa kanyang buhay. Pero tayo, naunawaan natin yun. Kaya nga po napaka-importante na papag-usapan natin ngayong araw na ito that when we have access to the divine mind of Christ, we will have the best life ever. So bago po tayo magpatuloy, manalangin po muna tayo. Panginoon, maraming maraming salamat po uh, sa oras na pinagkaloob niyo sa amin. Kayo po Panginoon na magpala sa amin ng karunungan, atensyon, kapangyarihan, para kami, Panginoon, ay magkaroon ng napakaganda at napakasarap na pagkakataon na ikaw ay aming makaniig, ikaw ay aming makasama, ang iyong salita ay aming maunawaan. Hinihiling ko po, mga pangyarihang Diyos, na kayo po ang mangusap sa lahat po, Panginoon, ng nanonood ng uh, message na ito, whether it's uh, live or on demand. Kayo po, Panginoon, ang uh, magbigay ng proteksyon sa amin at mabigay namin, Panginoon, ng sapat na atensyon sa iyo upang maranasan namin na init ng iyong pag-ibig, ang kapangyarihan ng iyong kapayapaan, at ang kalalima ng pagtuturo mo na mayroong praktikal na application, Panginoon, sa aming buhay. Kaya po sa oras na ito, ang hiling namin, mamuno po kayo, banal na Espiritu. At kayo po, Panginoon, na bumisita sa bawat tahanan ng mga nanonood ngayon upang ikaw lamang ang maranasan ng lahat, Panginoon, na kasama namin sa minsaheng ito. Ito po ang aming dalangin sa ngala ni Jesus. Amen. Uh, Studay so, po natin ang ating uh, discussion point today. And this is, of course, very, very powerful and very important. So, kaya nga, kapag tayo po ay nagkaroon ng access sa mata uh, ng Panginoon, isip ng Panginoon, ang kanyang uh, kilos, kanyang diskarte, ang kanyang kaalaman at karunungan, dalawang bagay po ang mangyari sa atin. Magkakaroon po tayo ng fulfilled life, yung pinakamagandang buhay na may enjoy natin. di po ba? Yan ang nice natin eh. Mag-enjoy ng buhay. At syempre, kung tayo po ay nag enjoy sa ating buhay, wala po tayong bahid ng pagiging makasarili o ng greed. Ang gusto natin tayo lang ang mag-enjoy. Kasi kapag tayo po ay may access sa divine mind ng Panginoon, which gives us our life, because that divine mind of Christ is our life giver, hindi po natin may iwasan o hindi po natin mga contain yung saya sa ating puso at ipapamahagi po natin to sa ibang tao kasi gusto rin natin sila maging masaya. Dahil yun po ang ang pinakatanda ng buhay na fulfilled. Buhay na punong-puno ng kagalakan, kapayapaan, pag-ibig, at syempre, ikaw ay matututo na ituro ito sa ibang tao para makinabang din sila sa iyong karanasan at kaalaman. Basahin po natin ang scripture reading for today which is taken from Psalm 1, 1 to 3, the amplified version of the bible. So kung po tumayo, if it's po appropriate in respect and the act of holy reverence sa ating Panginoon please stand with me. Sabi po rito, blessed. And po ang definition ng blessed ng Panginoon sa Psalm 1 verse 1. Ito po ay yung mga taong fortunate, prosperous and favored by God it is the man who does not walk in the counsel of the wicked. Following their advice and example, nor stand in the path of sinners, nor sit down to rest in the seat of scoffers, ridiculous. But his delight is in the law of the Lord. And on his law, his precepts and teachings, he habitually meditates day and night. And he will be like a tree firmly planted and fed by streams of water, which shields its fruit in its season. Its leaf does not wither, and in whatever he does, he prospers and comes to. maturity. Grabe po eh. Meron po ako mga nilagyan ng ano dyan, ng underline to give emphasis mamaya po as we break it down. So una po sa lahat, pag-uusapan natin na ang tao na sumusunod sa Psalm 1, 1, 2, 3, accessing yung karunungan, kaisipan ng ating Panginoong Jesus, dahil ginawa nga po natin siyang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. Remember po, Diyos at tagapagligtas. Diyos dahil siya ang lumikha ng langit at lupa at marapat lang na tayo ay magpasakop sa kapangyarihan niya. At tagapagligtas dahil tayo ay niligtas sa dagat-dagat ng apoy. Eh, pag namatay po tayo, physically, we will go to heaven. Pero higit po doon, habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito, tayo po ay maliligtas sa entanglement sa kasalanan sa punishment ng kasalanan, sa consequences ng mga bad decisions. Kaya nga po, napaaganda kung meron tayong kaalyado pagdating sa ating uh, paglalakbay sa buhay, mga matitinong kristyano po ang magandang makasapi natin para maturuan po tayo kung paano tayo makaka-access sa divine mind ng Panginoon. So, ang mga tao na ito ay may fulfilled life at ang fulfilled life nila ay dalawang bagay. Number one is freedom from sin. Napakasarap po na maging malaya sa kasalanan. Dahil ang kasalanan po ay sumisira ng ating kinabukasan, ng ating kasalukuyan, sumisira po ng ating pag-asa, nananakaw ang ating masarap na tulog. Kaya nga po ang isang individual na malayo sa kas ma malaya sa kasalanan ay may kalayaan, no? Uh, mal malaya sa kasalanan ay may fulfilled life. Yung masaya siya, may kagalakan siya sa kanyang buhay. May kayamanan man, material o pinansyal o wala, ang kagalakan sa buhay o ang fulfillment sa buhay ay hindi na may measure o na de define ng mga bagay na ito. Kasi yun nga po ang ginawa ng kasalanan sa mundo. Tayo po ay nilinlang na ang equivalent ng enjoyment sa mundo ay ang kayamanan. Hindi po. Ayun po sa Biblia, ang enjoyment sa buhay natin, enjoyment sa mundo, ay regalo mula sa Panginoon. The enjoyment of life, according to the book, book of Ecclesiastes, is a gift from God. So ano raw po ang nangyayari sa isang tao malaya sa kasalanan? Sabi niya, blessed, fortunate, prosperous, and favored by God. So paano natin malalaman kung ang tao ay malaya sa kanyang kasalanan? Dahil ito po ang kanyang ginagawa, ito po ang kanyang pamantayan, ito po ang kanyang, kanyang gabay sa araw-araw na pamumuhay who does not walk in the counsel of the wicked, following their advice and example, nor stand in the path of sinners, nor sit down to rest in the seat of scoffers. Napakalupit po ng katotohanan na to. Lumalayo sila sa taong mga makasalanan na may impluensyahan silang magkasala at may impluensyahan silang magalit sa kanilang sarili. Hindi nila matanggap ang kanilang kasalukuyan at nagiging uh, hopeless sila Marami po kasing mga mataong mga makasalanan ay mga mahihirap. Hindi lamang impoverished sa kayamanan o sa mga material na bagay, kung hindi, impoverished sa pag-ibig. Totoo po yan. Dahil po ang sinasabi ng mga wicked, kailangan mong tapakan ng kapwa mo para maka Angat ka, kailangan mo magsinungaling dahil ang pagsinungaling ay nakakatulong sa relasyon. Hindi po totoo yun. Ang lahat po ng mga bagay na yun ay masama. Kapag ikaw ay malungkot, mag-inom ka o mag-droga ka, sumama ka sa amin na tayo ay mag-good time kasi karapatan mo na gamitin mo ang yaman mo sa bisyo o di kaya sa pagpunta sa mga lugar na maaaring matanggal ang iyong nararamdaman na kalungkutan. Kaya nga po, ang mga tao, na sumasapi sa kapwa nilang makasalanan ay hindi nagiging malaya sa kasalanan at patuloy sila sa kalungkutan. Kung ang yaman po ng mundo ang solusyon para tayo ay magkaroon ng kagalakan o ma-enjoy natin ang buhay, di sana lahat po ng mga taong mayayaman ay punong, punong ng kagalakan at sila ay tumutulong sa mga taong may kahirapan sa buhay. Di po ba? Pinapamahagi nila ang kanilang kayamanan para makinabang ang iba. Pero kung titignan po natin, Karamihan po sa mga taong makamundo na mga mayayaman nagkakamal na nagkakamal ng yaman. Dahil hindi po talaga ang yaman na nagbibigay ng kagalakan o enjoyment sa buhay. Ang mga taong umiiwas sa mga taong makasalanan ay nagkakaroon ng kalayaan sa kasalanan. Dahil ang kanilang pananaw, ang kanilang lengwahe, ang kanilang kilos, ang kanilang basihan ng desisyon ay hindi mula sa mga taong makakasalanan kung hindi mula sa Diyos. Di po ba napaaganda kung ang lahat po ng mga magulang ay hindi magsisinungaling? Ang lahat ng mga anak ay hindi magsisinungaling. Kung ang mga magulang ay nagmamahal sa Diyos, di po ba, with all of their heart, soul, mind, and strength, di po ba ang mga magulang na ganun ang ugali na nagpapasakop at sumusunod sa Panginoon, makikita at mararanasan sa kanilang tahanan ang totoong pag-ibig na mula lamang sa Diyos? Na sila ay nagpapatawaran, humihingi ng tawad, hindi sila nagiging tamad, hindi sila umaasa sa kanilang mga anak, hindi sila umaasa sa kanilang asawa, hindi sila naghahanap na sila ay pagsilbihan kung hindi sila yung nagsisilbi. Sila ay nagdadala ng kapayapaan sa tahanan at kagalaan tawanan sa loob ng tahanan, sa hapagkainan na kukwentuhan hindi niya hayaan na may mga devices sila mga, lalo na sa mga, kilala ko ng mga mikaya, may mga devices sa lamesa, halos hindi nag-uusap. Hindi po ganun. Dahil nga po, ang kanyang pamantayan ng pamumuhay ay mula sa isipan, sa kautusan ng Panginoon. Ang huling portion po dyan, kaya po nakakaiwas ang isang tao na umiiwas sa tao makasalanan na magkasala, hindi po siya nag, nag nagre-rest o nakikisama o nagpapahinga kasama ang mga scoffers o yung mga na nagre-ridicule. Ano mga po ba ang mga scoffers? Ang mga scoffers po yung mga troll sa internet o troll sa social media. Ito yung mga maraming sinasabi na hindi maganda tungkol sa ibang tao, tungkol sa sistema, tungkol sa kanilang opisina, tungkol sa kanilang mga boss. Ito po yung mga taong walang uh, wala silang uh, fulfillment o contentment sa buhay. Kaya nga po lahat ng mga mali sa ibang tao pinapansin nila, lahat ng mga mali sa gobyerno, sa kanilang trabaho, pero ang kamalian sa kanila hindi nila pinupuna. Mga taong hipokrito. At dapat tayong umiwa sa panahon na tayo ay nagpapahinga na sila ay kasama. Ano nga ba yung panahon na nagpapahinga ang isang tao? Ito po kasi yung panahon na tayo ay susceptible sa lahat ng mga impormasyon sa ating kapaligiran. Ibig sabihin, binababa natin ang ating pagbabantay, pag-iingat sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Yun po yung nangyayari sa isang taong nagpapahinga. Kaya po nakakatakot na kapag ang kasama mo ay yung mga tao na kung ano-anong negatibong mga bagay ang kanilang sinasabi. Kaya nga po ang sabi ng Panginoon, kapag ikaw ay malaya sa kasalanan, ikaw ay may kagalakan at hindi ka makiki-associate sa mga tao ang makasalanan. Hindi mo kailangan makisama sa mga tao para maging masaya ka. Pwede ka maging masaya, ikaw lang at ang Diyos, ikaw lang at ang simbahan na iyong inaatendan kung matinawa ang simbahan mo. O di kaya, ikaw at ang iyong esposa, kung may esposa ka, ikaw at ang iyong mga magulang ka, ka, at ang mga kapatid, kung ikaw ay may mga kapatid, eh, kung nag-iisa ka man, hindi ka nag-iisa. Dahil ang sinasabi ng Panginoon, I am Emmanuel, I am with you. I am Jehovah, Rowe, your shepherd. And that is very powerful. I am Jehovah, Shama. I am with you throughout the rest of your life. Kaya nga po yung mga tao na malaya sa kasalanan, sila yung mga taong content sa buhay. Hindi mababaw kontento. Ibig sabihin po ng kontento, hindi sila naghahangad at nagkakamal ng kayamanan para maramdaman nila na sila ay masaya. Ang importante sa kanila, ang kagalakan nila ay makatulong sa ibang tao. Gamitin ang kanilang yaman para maiahon ang kung sino man na nililid sa kanila ng Panginoon na tulungan. Yung po yung kapangyarihan ng malaya sa kasalanan Kahit po nga mga kristyano eh, May mga kilala ko, bilhin na, na Kung anong-anong mga gadget For what purpose? Para magyabang? Hindi ka malaya sa kasalanan Gusto mo ng trabaho ng mataasang posisyon Kahit ikaw ay born again believer For what purpose? para mayabang mo sa mga kapwa mo krisyano at para mamask mo, sabihin mo, this is God's blessing for you where in fact, inside of you, hindi ka naman talaga malaya sa kasalanan, hindi ka talaga punong-puno ng agalakan. Marami pong mga krisyano, aaten ng simbahan, aalis ng simbahan, parang nagawa na nila obligasyon nila sa Panginoon para sa linggo na yun. Hindi po ganoon ang isang taong kontentado, hindi pa ganoon, hindi po ganoon ang isang taong malaya sa kasalanan. Ang isang taong malaya sa kasalanan ay magnanais na ang ibang tao ay maging malaya rin sa kasalanan. Dahil nais nilang ipamahagi ang ganung klasing katotohanan, ganung klasing teachings para masabi nila, "Look, follow God." And that's the most important thing that you can do. And the next portion is going to be verse 3. Sabi po dyan, ano po, true success. Totoo pong malaya sa kasalanan ang isang tao na ito ang kanyang ginagawa. Bukod sa umiiwas sa mga taong makasalanan, sabi dyan, he's the in the law of the Lord. He habitually meditates day and night on his law, his precepts and teachings. Hindi siya nagbababad sa social media, sa TikTok, sa Facebook, sa Instagram, sa YouTube. Saan siya nagbababad? Nagbababad siya sa salita ng Diyos kasi ang salita ng Diyos ay napaka-praktikal na kaalaman, karunungan para ikaw ay maging matagumpay sa buhay. Dahil tuturuan ka ng Panginoon sa kanyang salita kung paano maging matagumpay, maging kontento, magmahal sa kapwa mo, at maging napaka mapagbigay na nila lang. He will be like, like, He will be like a tree firmly planted and fed by streams of water. Yields its fruit in its season its leaf does not wither, whatever he does, he prospers and comes to maturity. And that's absolutely amazing. I I hope that you are able to capture yung essence ng particular verse ng verse 3. Totoong tagumpay. Ang totoong tagumpay po pag tinignan natin ang Biblia, ito po ay ang pagdadala sa mga tao sa Panginoon. At ituturuan po natin ang mga tao sa ating kapaligiran, mahal na sa buhay, kahit kaaway natin because the Bible is very clear. Love your enemies. Ano ba ang profit kung ang minamahal mo ay nagmamahal sa iyo? Then love somebody who hates you. Kasi mas makikita mo yung pagbabago ng buhay mo. At makikita ng taong ito, na grabe, I hate this guy, pero he loves me. And at the same time, no, mararanasan nila ang pag-ibig ng Panginoon. And yung true success is when you delight in the law of the Lord. Ano nga ba yung delight? Masaya ka na binabasa mo ang salita ng Diyos. Ano pa yung habitually meditates? pinagninilay-nilayan mo, na, ninanam na mo ang salita ng Diyos at sinusunod mo siya. Isipin nyo na lang po kung walang laman na negatibo sa iyong isipan. Ang laman ng utak mo ay puro kautusan, katuruan ng Panginoon. Tumulong sa kapwa. Napaaganda po. Isipin na ikaw ay hindi ganong kaimportante sa buhay. Hindi ka dapat kailangan na Uh, hindi mo kailangan patunayan ang inyong sarili na ang presensya mo palamang kapag nakita ka o nakasama ka ng mga kilala mo o hindi mo kilala sa buhay natutuwa sila sa presensya mo dahil ang enerhiya na dinadala mo ay ang kapangyarihan ng Panginoon mas mabilis kang makinig inuunawa mo hindi lamang yung sinasabi ng nasa harapan mo kung hindi yung mga bagay na hindi niya rin sinasabi. At maba, madalang ka o mabagal kang magsalita because you are quick to listen and you are slow to speak. At mabagal ka rin dahil sa pasensya na binigay ng Panginoon sa iyo magalit. Hindi po ba ang ganda ng mga relasyon ng mag-asawa, mag-ama, magkapatid kung gano'n ang kanilang tahanan? Hindi po ba? sa mga estudyante, marunong sila na unawaan nila na ang pinakastrikta, di ba, na guro, yun ang guro na napaka napakalalim ng kanilang pag-aalala sa estudyante nila. Because they want the best for their students. Hindi maging parte ng grupo ng mga estudyante niya kung hindi, turuan ng mga estudyante na ang buhay ay mahirap. Ang buhay ay hindi fair. Ang buhay, kapag ikaw ay nag-transition from schooling to work, ibang-iba siya. Ganun po ang buhay ng isang taong punong-puno ng success because they want people to be successful themselves, not in the eyes of the world. Not in the eyes. Marami po akong kilala na may bahay, may kotse, pero negative po ang kanilang asset base kasi puro utang lahat. Pero ang tingin ng mga tao sa kanilang kapaligiran, successful sila. Hindi po totoo yun. Ang taong successful, kausapin mo, pahinggan mo kung anong sinasabi ng kanyang bibig. Kung ito ay punong-puno ng mga bagay na positive. Di ba Hindi siya nagreklamo sa boss niya. Hindi siya nagreklamo sa kanyang kumpanya. Kung hindi, pinapanalangin niya pa ang kanyang kumpanya. Para lalo to magprosper para makapagbigay ng trabaho pa sa mas maraming mga tao na nangangailangan ng kayamanan para masuportahan ang kanilang pamilya. Alam nyo kung meron kayong mga kasama sa opisina na patuloy nagre-reklamo sa kanilang trabaho, tabi mo sa kanila, mag-resign ka na lang at wag mo i-pepper ang aking ears ng mga complaints mo about your job. Pasalamat ka nga may trabaho ka Because if you're going to look, at the Philippine statistics, there are approximately what eight to ten million people without jobs who are qualified to have jobs right now, and most of the population sa Pilipinas in the rural or sa probinsya na area, sila ay underemployed, meaning this is employed for eight hours or more, and most of the time they are doing things na hindi guaranteed ang kanilang kita. Ang isang tao po kasi na punong-puno ng success ay isang tao na, you know, uh, mapagpasalamat. Hindi maangas, hindi mareklamo, hindi mayaba. Kundi nagpapasalamat siya sa lahat ng mga bagay na dumadaan sa kanyang buhay. Kahit yung panahon na kailangan siyang madisiplina. Kahit yung panahon na kailangan siyang maghirap. Kasi alam niya ang paghihirap, pag nalagpasan niya, lalo siyang titibay. At yan po ang ginagawa ng salita ng Diyos. Nagmamature. Tingnan mo nga katabi mo kung meron katabi tabi mo habang nagmature na yung kasama mo. Kung hindi, sabi mo sa kanya, read and follow Psalms 1, 1 to 3. Teach others. Napaaganda po nito. Matthew 28, 18 to 20, NIV version. This is the discipleship verses. Sabi po dito, Then Jesus came to them and said, All the authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Napaganda po ng na sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo no, bago po siya nag-ascend sa heaven. Sabi niya, ituro mo. Ituro ninyo. Lahat ng tinuro ko sa inyo. At hindi nyo lang ituro. Kailangan nilang sundin ang mga bagay na ito. At ang sabi niya, ang pangako niya, and truly I will be with you at the very end of the age Sa lahat po ng mga sumusunod sa salita ng Panginoon, sa lahat po ng nagpapasakop sa Diyos na makapangyarihan sa lahat Sa lahat po na tumanggap kay Jesus bilang Diyos sa tagapagligtas Ang kapangyarihan niya po ay hindi lumalayo sa atin Dahil tayo ay binigyan ng deposit and seal and it is the Lord Holy Spirit So when we see Christ as Lord and Savior, the Lord Holy Spirit came into us And as we continuously obey God, we know that we are never alone. We know na ang Panginoon ay parating kaagapay natin. Kung kailangan natin ng tulong, ang gagawin lang natin, we will just cry unto Him at siya ay tutulong sa atin. We will draw near to Him and He will draw near to us. Yan po ang katotohanan, ang sarap na meron kang Diyos. Na iyong sinusunod, ang Diyos ng Biblia, ang Diyos na sinabi ni Jesus, ang Diyos na nagbibigay ng pag-asa, Diyos na nagbibigay ng kagalakan, ng kapayapaan, Diyos na pinamumunuan ka sa iyong buhay para magkaroon ka ng mga tamang karelasyon. Maiwasan ang mga taong makasalanan para ikaw ay maging malaya sa kasalanan. And this is the last bit that I would like to share with you. This is very beautiful. It comes from Ecclesiastes chapter 3, 9 to 13, Amplified Version. Read with me while you are on mute. What profit is there for the worker from that in which he labors? I have seen the task which God has given to the sons of men with which to occupy themselves. He has made everything beautiful and appropriate in its time. He also planted eternity, a sense of divine purpose in the human heart a mysterious longing which nothing under the sun can satisfy except god. Ang Panginoon lamang. yet man cannot find out, comprehend, grasp what god has done, his overall plan from the beginning to the end. i know that there is nothing better for them than to rejoice and to do good as long as they live. and also that every man should eat and drink and see and enjoy the good of all his labor. it is. Uh, the gift of God. And may the Lord add blessing, power to the reading of His mighty, mighty word. Napaka makapangyarihan po na mensahe ni King Solomon sa Book of Ecclesiastes. Ang Book of Ecclesiastes po ay parang regret diary ni King Solomon. Matutunan niya po ang hirap ng isang tao na punong-puno ng kasalanan at nakita niya ang kapangyarihan ng isang tao na nagpapasakop sa Panginoon. Ang sabi niya sa verse 12, uh, as verse 13, ito ay gift ng Panginoon. Ang gift ng Panginoon is for us to enjoy life. And sinabi ni King Solomon ito to teach others so that they will avoid yung maiwasan nila, yung mga taong makasalanan at ang epekto ng kasalanan sa buhay ng bawat nila lang. Kaya nga po napaka-importante na tayo ay magkaroon ng access sa divine mind Christ dahil siya po ang ating life giver. And this is very, very important, mga kapatid. And I hope that you will understand how beautiful the plans of God is sa iyong buhay. And I hope that you will understand na ang Panginoon, He will always give you the best possible life ever sa iyong ah, makapangyarihan taon buhay dito sa mundong ito. Hallelujah. Now, I would like you to pray with me right now. And I would like you to understand how beautiful the Word of God is. So sa lahat po nang hindi pa nakakatanggap kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, nais ko po kayong anyayahan sa oras na ito. And I would like you to just bow down your hand, uh, uh head and close your eyes. Ang gagawin niyo lamang po ay Una sa lahat, if you want to receive Christ as Lord and Savior, humingi po kayo ng tawad sa lahat po ng kasalanan na naalala nyo sa oras na ito. Yes. The Bible is very clear that if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Step number two, magpasalamat ka kay Jesus dahil Siya ang ating Diyos at tagapagligtas. Magpasalamat ka sa Kanya dahil Siya ang dahilan kung bakit may kaligtasan may grasya na kung sino man ang maniwala sa kanya, magpasako sa kanya, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggang. Step number three, ito po ang pinaka-importanting step that you are going to make. Kailangan nyo pong ulitin itong panalangin na to verbally para para marinig nyo po yung sarili nyo. Enough to be able to listen to yourself. You have to repeat this. Because the Bible says if we confess with our mouth that Jesus is Lord and believe in our hearts that God raised him from the dead, then you will be saved. Yung po yung prerequisite. That's what the Bible says. So ulitin niyo po ang panalangin ito. Jesus, nais po kita anyayahan sa aking puso, sa aking buhay, bilang Diyos at tagapagligtas maghari ka po sa akin. Hayaan mo na ang karunungan mo, agalakan mo, ang pag-ibig mo, ang bumalot sa aking buhay. At magkaroon po ako ng karunungan mula lamang sa iyo. Parang aking buhay ay aking ma-enjoy at maituro ko po ito sa ibang tao. Amen. Pwede ka nang dumilat. If you pray that prayer sincerely, know this, you are saved. If you die physically, your soul or your spirit will go to heaven. Pero higit yan, habang ikaw ay nasa mundong ito, you can enjoy life. You can be free from sin and you can live the best life possible. Awesome. Now, I would like to pray for the believers, mga kapwa ko, kristyano, mga born-again believers right now. Kung nakalimutan natin ang katotohanan na ito na ating nabasa sa Psalm 1, 1-3, sa Matthew 28, 19-20, at sa Ecclesiastes chapter 3. And I would like you to reflect back sa iyong buhay. Ano ba ang nagawa ng kasalanan sa iyo? Ano ba ang nagawa ng paglayo mo sa Panginoon? Ano ba ang nagawa ng katigasan ng iyong ulo? ano ba ang nagawa ng pagpapagal mo para ikaw ay magkamal ng kayamanan? Ano ba ang nagawa ng ambisyon na ang nagturo sa iyo ay mga taong makasalanan, Na nagturo sa iyo ay paraan ng kamunduhan? Magipon para magkabahay, magkasakyan, magkanegosyo, para ipagyabang ba? <laughs> Pero wala ka pa rin kontento. Hindi ka pa rin ako kontento sa buhay mo. Ang sabi ni King Solomon sa Book of Ecclesiastes that we have read, there is that divine purpose, a sense of eternity. At sino makapagsatisfy nito? It's only God. No one can satisfy that. Kahit ikaw ay nagbakasyon, pag alis, pagbalik mo, galing sa bakasyon, Nagaantay ang lungkot. Minsan nga sa kalagitnaan ng iyong bakasyon na ando ng kalungkutan. Minsan nga sa kalagitnaan ng pinakamasarap na maari mong makain na may kamahalan kadalasan sa restaurant na pinuntahan. Minsan ang panlasa mo ay matabang. Walang kagalakan sa bawat ngasab o nguya ng pagkain mong kinakain kait ang pinakamahal at pinakamasarap na inumin, hindi magdudulot ng ngiti sa iyong mga labi kung ikaw ay malungkot dahil ikaw ay malayo sa Panginoon. Hallelujah. The Bible says that blessedness means well-being in every way blessedness is defined as well, not only of being content, but having life joy and satisfaction sa buhay. Yes, that is what blessed meant in verse 1 ng Psalm 1. At kung nais mong maranasan yan, all you need to do is to ask God, please Lord, I need you. Repent. Experience godly sorrow right now. Talikuran mo kasalanan mo. Talikuran mo right now yung mga tao na mga kasalanan na kasama mo kahit kristyano pa yan. Because not all believers are obedient to God. In fact, most believers are rebellious against God. Hallelujah. Repent. Mingi ka ng tawad sa Panginoon. Talikuran mo ang kasalanan niya. Ihinto mo. So, ihinto mo ang paggamit mo ng mga kamundong karunungan at kaalaman. Aminto ka sa association mo sa taong mga makamundong. And that's the best thing that can happen to you. Hallelujah. Father, I pray in the mighty name of Jesus, please bless niyo po, Panginoon, ng lahat ng nagpaumbaba sa inyong presensya humingi ng tawad at nais po nila Panginoon manumbalik sa iyo. Bigyan mo po sila ng kagalakan at hayaan mo maranasan nila ang kapangyarihan mula sa langit pumasa nila sa oras na ito. At maranasan nila ang totoong enjoyment ng buhay sa oras na ito. Na hindi mo describe with words. It's an experience, Lord God, that is absolutely amazing. Thank you so much. We glorify and magnify you. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Amen.